Kumusta mga karaket? Welcome back to my YouTube channel, Ofw Raketero 32. So for today's video guys ay magluluto na naman tayo. At dahil Friday ngayon, ang ating lulutuin ay munggo. Yan. Anong ulam mo tuwing Friday? So it's munggo day. So tara guys, samahan niyo ako sa aking pagluluto. So yan yung ating mga sangkap guys sa ating munggo. Mayroon tayong munggo. Mayroon tayong sariwang kamatis. May malunggay, galing pa yan sa aking garden. At pati itong sili at saka yung talbos ng ampalaya. Mayroon tayong mega sardines, baka naman. Luya, sibuyas at saka bawang. Siyempre mayroon din tayong chicharong baboy guys. Ayan. So ito yung una nating gagawin guys. Pakukuluan muna natin ang ating munggo. Actually nababad ko yan mga 3 oras lang. Hindi siya masyadong bumuka. So palalambutin natin sa pamamagitan ng pagpapakulo. So, ayun mga karaket, habang pinapakuluan natin ang ating munggo, ihiwain ko na rin ang ating mga sangkap na panghalo. So, meron ako ditong sili. Putulin ko lang yung tangkay, tapos yung isa, yung hilaw ang hahatiin ko. Yan. Lagyan natin. Meron tayong talbos ng ampalaya guys, oh. Tapos kamatis. Isang malaking kamatis na lang ihalo ko. Ang dami kong kamatis dito guys. Ayan oh. Galing pa yan sa garden. Challenging na part guys, yung tawag nito, paghagpat hagpat sa Bisaya, malunggay. Dati pag inutusan kami nito ng magulang namin na mag-ano na kayo ng malunggay dyan, so ito yung pinakaayaw ko.
masyadong wala na masyadong buto. Ayan. So ready na ang ating sahog sa munggo. So ayan guys, malambot na itong ating munggo. Sit aside muna natin. Ayan, kuha lang tayo ng panibagong cooking pot. At dito igigisa natin ang ating sibuyas at bawang. So lalagay lang tayo ng kunting mantika. Yan, tama na yan. So ilalagay ko muna guys yung ating sibuyas. Yan. Igisa lang natin. Lalagay na rin natin ang ating bawang. Pati na rin yung luya guys. Ayan. Haluin lang natin. Lalagay na natin ang ating kamatis. Haluin lang natin ito guys. Lalagay na natin ang ating sardinas guys. Yan. Haluin lang natin mabuti. Ilalagay na natin ating munggo guys. Yan. Haluin lang natin. So ganyan ang ginagawa ko guys, no? Sa pagluluto ng munggo. Yan. Dadagdagan pa natin ng sabaw. Yan, tama na itong sabaw guys. Tatakpan muna natin. So yan guys, medyo kumukulo na siya. Maglalagay rin tayo ng dilis guys na maliliit. Yan. Tsaka maglagay na rin tayo ng chicharon. Panalo yan guys. Tapos tatakpan muna natin. Wow, kulong-kulo na guys. So ilalagay na natin yung ating sili. Yan. Haluin lang natin ng bahagya. Yan. Lalagay na rin natin ang ating talbos ng ampalaya guys. Ayan. Tatakpan muna natin ulit. Natin guys. Ayan. Hinanang natin yung apoy at titimplahan na natin guys. Titimpla tayo ng asin. Siyempre. Tamtaman lang. Ayan. Ang ating magic seasoning. Magic sarap. Ayan. Ito yung nagpapasarap din guys. Okay.
Haluin lang natin. Wow. Tikman ko nga kung ano ng lasa. Konting ano pa. Seasoning. Tsaka konting alat. So, pwede na ito guys. Hindi ko natitikman ulit yan. Tansado na. Ilagay na natin ang ating malunggay bago natin takpan ulit. Ayan. Tatakpan na natin guys. So, luto na itong ating munggo guys. Bango. Wow. Sarap nito guys. So, magsasandok na ako ng aking dinner. Sabaw. Ito na yung ating munggo guys. Oh, lalam. May perfect dinner na naman ako. Tara, kain tayo guys. So, ayun na nga mga karaket. Tapos na naman tayo sa ating cooking vlog today. Which is munggo yung ating niluluto. Gusto ko lang i-shout out pala yung aking team. Team Yes Family. Lalo na sa mga admins. Team in SYT. Shout out sa inyong lahat guys. Team Aspiring at saka Team Jewel admins. Yan. Shout out sa inyong lahat guys. So hanggang dito na lang. God bless and bye bye.